mangayo na kong katahuran kaninyo diha. Idol o Ginday. Before anything else, I would like to greet you, Dol and Dai. Labi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. And most especially to your listener of your program, Stagnant of Your Life. So na lang sa mga gipang sakit ninyo diha Dolanday. Yes, sir. Get well soon to all the sickness and heartliness, broken-hearted. O welcome sa mga bagong niabot. And welcome sa new arrival. Itago na lang ko sa pangalang Justin, taga Skyline ng Dakbayan sa Davao. Just call me Justin from Skyline, Davao City. Nagtrabaho ko isip sa ka medical representative. Yes, my job is midriff, medical representative. Pangandoy gina ko nga magkasakinan Dolanday. My dream, Dolanday, I have my own car. Yes. Pinakadaling makakuha kang sakinan kung magtrabaho ka isip medrep. Yes, Dolanday, it's easy to get. If your job is midriff, you have a brand new car. Congratulations! Gidugang ako mga pag-ampo Dolanday. My prayer is true. Nahatagan kong sakinan sa akong trabaho. I have my brand new car because of my work. Og nauyab na ko si Maymay nga dugay na nakong gipangandoy. And I have a girlfriend. It's a very, very long story, but Maymay is now is my girlfriend, Dolanda. Hangtod na kasinabot ming mag-ipon human magpakasal. Until we decide nga, yes, will you marry me? Yes, of course. Yes. That's it. That's Samtang gatigom sa ko. And even I'm in my piggy bank, you know, I insert the coins, any kind of money. Mas may na mga damdaan. Una mi makasal. Yes. Prepare yourself for the big fight. Apan dito naman ino nagsugod kining gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ginini, And that's it. anay tabu. What happened? Sweetheart, good morning, sweetheart. Taray mo mga gamit ni mo, mga pangag ni mo direct. Oy, Tart. Andam mo yung gamit eh, Tart. Oo, giba. Giandam na ko, Tart. Grabe na kay grabe yung inandamay na ko, ano ba? Grabe lagi kayo, Tart. Salamat Ruta ko ko andun. Mo gani, magdalang andam ko sa mga gamit ni mo direct kay... Ikaw, ha?
Balo ba yung mag-okay kang sakyanan? Magbabahay na sad ka, magbabahay. Mawara ba na kasagaran sa mga midtrip? Sa mga midtrip gani kay bisag asa nga, o say, panguyabon, mga nurse, kay baligyak tambal, nandiyo ka. Mga doktor. Yan naman kayo, amigo nga, sus, nakabiktima ang doktor, wala mga. Malayas mabitaw da, tagam lagi. Pero mga inam na, ikaw, ayaw pagsigig ko ang start kay, nakabalo ba yung kunin mo? Oh, yun na pa, anong diet-diet na mga karon? Anong ginagmay naman kay kamakaon? Sa diet. Tag half price naman ang imong ginakaon ni mo, be. Ano man na? Pwede na kung luto dire, yan, hindi mo kaunon. O sige, gawin, nagdali gani ko, ganun pa ko yung meeting. Hindi na rin ka na imong porma ba? Parang nanadyo kayo kipaganda. O saan magyod? Saan magyod? Hindi mo kaon ko, bis. Kana ba? Ikaw eh. Kulo ka nga sa'yo, alas 4 pa ugamata lang kay para magandam sa imuhang mga danunon, para magkaon kang sayo, niya karon mo kaunon nimo. Kaon na kag isa ka buk okra. Ikaw ba? Di ba na, healthy living, na. Bagyod, marami na yung kasagaran sa mga laki, mga bana ron na. Magkana, balipit na, matso-matso, kay ginaigipapugihan. Kahit may ikaw, mananapog ka ba? Sinusan mo kaya ikaw eh. Alang-alang, Tart, ikaw daw, be. Tanawan ako na, bago kayo sakyanan. Wapo kayo na yung sakyanan, iksa na babae nga. Parking na ikaw mga universidad, mga eskwelahan. Anak, nakarong na ko, yung minamino, mamahingid na. Hindi ko dahil mga Tart, ikaw kaulit Tart, kaya busy kayo may nakasukid ng Tart. Kung nara dahil dyan sa Tart ay. At saan ka? Nawa, nara ko do. Puruta ko jinsan, pagbaba na ako. Magbukid no nasad ko. Pag tinarong gid biya Tart ha, kay ako nagtinarong man gusto ang palag-ipon, bisog ka patan ninyo. Hindi mo gani nagtinarong ko, nagtigom ba yung kwarta kay di ko gusto nga. Ba, ikaw ba? Ko ikaw pagsiging na ayaw ko gaksa kay papa ko kaligo. Gani ako nagtigom ko kwarta para ni sa tuwa ha. Di pa ka malipay Bantay ka ha. Lagi. Sige na kayo, andaman na nagamulakaw na ko na. Ligos ako. Sige. Kami. Ay, good morning. Dok, good morning, Dok. Good morning, Dok. Kumusta? Okay, Dok. kaya. Kumusta, Dok? Okay, kaya. Bungol ka. Dok, ana akong tambal diri, Dok. Ano ulit, natanawa ko na ka nang imong tambal. Ano ko yung mga ballpen, Dok, para sa mga, Dok, mga bago na. Kaya kanangay ko ni mong gulpin mo. Sa itong gulpin mo nga masot lang iya. Katong di bateri. Dok, pero na lang ko diri, Dok. Ano, bebe? Isa man yung tambal ako, Dok. Nindot kayo ni para sa mga... Latay, kuwan niya, tambal niya nga di pinsas, kuwan ba? Pinsas tagak ba? Lagi diri. Kana, dagang gaya mo order ako mga amigo, ani. Usol man, Dok, kay usol man ang high blood doon pala yung tambal. Ay, Bisita sa mga pasyente high blood, Dok. Ano sa mga musurig dabo, Dok? Mga next text ko. Ing nako. May mga very nice thing to ito, do. Daghan kayo. Do, okay na akong ganahan mo. Ano ko na ako agad, no? Asa kita gagara ron? Delta Jensen, Asin sa lang. Kita ka lang yung monumento ni Kuanda, ni General Santos City. Oh, kanado. Kapit pitong papel. Dito na tudlo nga. Tudlo, bye-bye dito ta malibang. Salamat kayo, Dok. Salamat kayo. Ako'y bahala niyo, Dok. Sorry dito, Dok. Wadab, Dok. Ako'y bahala niyo, ha? May mga estudyante dito, kanang mga estudyante. Ako lagi bahala niyo mo. Kanang mga kuwana, kanang di ko magmaya. Lagi, Dok. Kanang dito magsakuban, kanang dito magsakuban. Ako'y bahala, Dok. Promise. Sige, Dok. Okay.
Sugan ako eh. Nagkakuta na ka? Kuta na. Kumabay, ako kakuta doon lang yun. Kusog kaya kung ano, tambal rin. So yun yung produkto ba? Corex, Spidol, Formula 46, Rubin Tosin. Ang kayo nag-orderan eh. Oo, din yung mong tirada din. Last akong nilibira dito, musuod na sa parador. Paminaw nag-bunjubi. Dito sa parador, galaw gani ang matahan. Nakakuha na nila. Siga naman kayo mata pa. Nalalaman, gilidahan, siga gilidahan git. Mabili naman yung bananaw. Saan taan? Ayaw ba, nagsandig ba ako dali? Eh, kaon ako'y bala. Well, di ako ganang kaon. Amo na ginawa dan gagana ay si tumari. Sige, kung magod, sakit akong nagyubok, lagi lawas ba? Kalo ka nga, gipiper. Sa kasi lang part kay nasigtabis mo pa doon, 6 part. Isa na. Para mo? Hi! Hey! Napindot na, hindi naman napindot. Okay, kaya. Miss, pangalan niyo Miss. Miss Idol. Tulo na. Desi ba ko dali? Hey! Ay! Sakit siya. Ako na si Cheryl. Hi, Cheryl. Yes. X2. X2. Hi. Di ko tomboy ha. Sige, ito kag tomboy ko. Justin di ay. Oh, hello Justin. Hi. Hi. Ikaw na, Dresa. Ma'am, pangalan kasi trabaho mo. Doktor ko diri. Doktor ka? Sa ka doktor sa veterinaryo ka? Mo, manigiro ni. Magang iro. Ma'am, veterinaryo ka? Ay, hindi na diri. Pero nang imo kan ba kay bawo kay kag iro ba? Amoy aso ka. Ano meron mga veterinaryo bawo kayo kan? Risis din kayo. May maho ba ginaban gyud? Ikaw, pasalamat na lang gani ko ba? Jawa ka na veterinaryo part. Ano man? Mauna ito mga pasyente. Sige na, labas na ako na. Sige dok. Bukas kay tato dok kung sa doktor mo tato. Hindi na, nasiko no. Pero libog ka na sa bida siya pa. Siksiyan yung tindirahay. Hi Justin. Simple balik ni. Baik, wala kacho paping ganang kabit si mga ba? Ito dia part kay balik na ta sa bakas balaod. Pwede mag-U-turn, pwede mag-U-turn ka. Bisan pag na U-turn slot diha, ayaw yung U-turn diha. Dok. Tunggoy ba daw ka, Dok? Dok. Hey! Ikaw ba? Oh, Cheryl lagi, Cheryl. Cyril. Dok Cyril, kuhan ka ng Dili na doktora lagi. Hindi ra gani. Ay, Cyril, kuhan ba daw ka? Doktor ba daw? Unggoy ba daw ka? Tingnan mo ma. Ano ko tana pa ka? Ikaw. Kakumbayot na kasi ang kasing-kasing, oy! Dito pa. Ayaw lagi. Part kay balik na sa bakas balaod lagi. Saman, dili ka mo pa na kaya kuhin mo duulan na dito. Ikaw good ba? Bugo, di na ako sa type yun. Ikaw na lang lagi kasi kita na si mo ha. Ay, sa lagi. O iya, pwede mo ba? Ito, kung sunod, magkikapat. Ito, ano ba? Ito. Darling, gusto ko ulit yung mga bahan natin eh.
Lugay pa itong balik ko. Tapos mo ato itong Jensen. Ato pa itong Cagayan, Buda. Dagan kayo itong gantuan mo. Wow ba? May lagid mo kayo akong anak mo. Ako, pero si Ted andam umuunong ni mo. Mao ba? Mao ba, Waldo? Oo, alang-alang may lain ba? Ti, agin mo eh. Nagkikig-legs mo. Sabi, ikaw rin sa dito sa kwarto ni mo. Dali lang. Dali lang. Ako saning ikulob ng among picture frame sa kong bana. Pugsit juga. Puyok juga ni dia. Puyok juga ni dia. Waltz, dali na Waltz. Mana ko dia, darling. Mangis ako dali. Para dito ang ligaya. Gabriel. Kiligo naman sa mga yan eh. Darling. Uy, nagagamit juga sa mga blusang itom, no? Dali lang sa kami mong lugayan. Silingan tas mga silingan diyan. Dali lang. Ayaw singkon ko diri kita garbag chismosa diri. Ano ka nang atbang dia oh. Chismosa kay na ba? Sagdi na sila diyan. Mugawas di ko mga kadlawang dako diyan. Siya rin mo makitaan pa ba na nila? Sige, ay ko yan sana. Ano ba tiguwang dia nga? Ano, chismosa pa ayaw. Imigdan na oh. Tapos kayo, 3:45 na. Sige, mabang mo. Asa to akong break. Ano ka mo? Break ni mo yung... Nagisi naman yung bilahan ni... Sidik mo na. Ay, nalago na yun. Dagan, kanubukan ko. Dagan, magsuom ng mga yayan dito. Mana ka? Dalit na, dalit. Bango na dito. Sige, model ko. Bye-bye. Nay. Pagkamping ha. Si bye-bye, darling. Ingat. Ay, salamat kayo, salamat. Mabalik ko niya gabi, ha? Ikaw, good. Magulat lang mo diri. Text lang. Bumalik akong tulog. Magawas ka lang. Kanag yung mga laki, no? Basta na mga kapal yan. Ano ba yan? Oy, ano ba na? Yangin ito. Marigang tapal. Hoy, siya kay. Sa tinuod lang nun. Kanang atong silingan na si Justin Bukutar ba na ay natagaganay kung anong kanang bihana yan, gida? Mga laki ako. Nakuta, ginana, oy. Hoy, daog ko. Bayari dyan ko unya. Basta na. Bayari dyan ko ni mo unya paniud to. Atay. Sila ano, dila ka lang ko. Bayaran ng libre yun ang takanyang first three ay. May pa, tulong ka first three ha, libre yan siya ko. Ay, hindi, tulong ka first three. Tulong ka first three, yung kabunggay man na. Ugan eh. Sige ha. Basta daugan ko. Sige.
Tart, kumusta? Kumusta ang biyahe? Kumusta ang biyahe? Kapoy lagi. Luyan ni mo. Sige ng babae ka ha. Ate ka kasi ng babae na ka dito. Sumukay. Ikaw, kasama na. Namalagay na yung mga pula-pula lagi ng imong lingap lagi. Sa'yo pula-pula ko din. Kasama din na di ay. Pinaka, nagamigas. Pinakang amigas. Ako na rabak ka. Sakpan na rabak ka lang ko sa una ha. Nga, antiks-tiks kag. Yung mga uyab sa una. Sanasad ka ikaw ba? Ano po ka? Wala lagi. Sumukay. Dili ba? Kay kwan mo kakaya ko. Para man na-style yun ninyo yun. Mga midrip. Nakala ba kayo ng mga doktor nyo makuhan nyo dito? Kanya, saman. Astila ni mo. Bantay, bita kang sakpan kay. Ako di ko kumukupyan sa yun mo, Tart. Tart, wala lagi ko nagbinuwa. Ay, wala. Bunanan ko na imong lupot og sinilas ron. Saman. Wala lagi. Ay, jugo ka na ha? Gusto nilili na sa kanan. Talangan ako dire, basig na yung kwan dire, na yung mga... Wala lagi na inhibilin Na niya. yung balibo dire, sa banay nga kwan dire, na may mga lipstick dire, sa banay lipstick na naibilin mga kanyo. Wala lagi. Ikaw may pamariha magkuha ng mga ex ni mo eh. Mauna. Kasi sila Mark at sila Michael ay may pamariha to. Sila Dodds. Kanila mga sakyanan. Kung napasakyan nila naglain, nakuha din ako ng pasakyan. Ikaw rin yung makasakayan eh. Pagtarong ba? Lagi nagtinarang lagi kayo. Ay kuya, ay ko karagaray ha, ay ko karagaray ha. Susunod to kayo. Mantay ka. Ayaw kayo ko. Ay, lagi, kapoy ko eh. Kabalabay ko na ako rin, bilhin dire kay kaglabunon dire. Say, kapoy na mo makikibuhat dari gani. Kadalo ko manili, kadalo ko mamunas. Kadalo ko nagpunasan ng mga banggira dire kay abog kayo. Ayun rin ko na Tart, kapoy ko. Katulong na lang dito, kaya andaman na ka lang ako pagkaon. Sige na. Kabalo ka ni uli ko diri kay uhaw kay ko. Kabalo na baya ka sa kong tuyog tumong mauli ko. Dapat kabalo na mangandam na ka na. Dili lagi ko. Sige na. Kapoy kayo, ikapoy ko. So, mag-away na puntaan eh. Kung ka na po ka, panundo ko ni mo ito yung mga ex sa una. Ha? Madali na siguro kayo di mo to. Balik-balik ka lang ni mo, ganahan ka mo. Mukuhan mo, karingga. Katulad dito ka. Ikaw no. Wala nag-apas ni mo pa. Ayo. Chay. Papalit ako, Chay. Asa man? Uy, ikaw man di ay na. Nakauli na day ka. Ano ni ka, Jazz? Oh, ikan ko ka. Nagbiyahe po kong bukid nun. Ikaw sa mga mo balik. Ugma siguro, masapon. Rota na po lagi. Buntag na siguro. Sigurado ka. Hindi ka direk sa UTI. Makaya ulian, balikan tayo. Wala hindi ka naisip eh. Makaya kay langanin lagi. Ano dahil? Wala ko, pasig na kay Kuan pa. Uli ka direk para at least maasikaso niyo yung pamilya. Oh, okay naman, may. Daharaman po media ni Maymay. Sa problema na. Di man ko kay pasig Kuan pa. Pasalisihan na niya. Sibot niyo pasabot. Di man ko, wala kami nag-chismis pero wala kay atbang na kay atbang pa kami palayan na. Siguro. Ano may mga natin mabutor? Bitaw, Jazz, naluwi lang kung minimo kay butan bayakas. Bata pa bayakas sa una kay kailan na ba yamin mo? Masa may bot pasabot ninyo? May tama ni plano na to. Dali kay, asaman. Sugyutan ka naman sa mga plano. Sige. Sige, ano, minaw. Ano? Isa? Ay, nana. Basta sunda na lang na. O sa'yo mo kabubuton, di ba? Correct. Okay na akong gamit? Okay na. Ano mo biyahe mo kagabi eh? Di ba buntag mo na imong biyahe? Adi kay diretso kong kuan lagi. Alanganin magugay kay ugma sa'yo na may meeting ng mga doktor ba. Lisod kay kung wala ko. May maliit ka layo para ba to? Asa na yung ruta di ay? Kuan ko ugma. Kagayan ko. So kinalang mo biyahe ko sa'yo. No? Layo ka di ano. Oy, sige na ko na. Di mo na ko na pugngan. Wala tayo buhat tayo trabaho man na ni mo, Tart. Lagi. Sige. Sige na.
Pag-ayo-ayo, Dre, ha? Okay, bye-bye. Sige na kayo, kung nasiranan na yung balay, kaya matuog na pod ko. Unya, nag-good, eh. Plus, Sige, pag-arod sa... Kapoy, kaya sa'yo pa ko mataog ma. Kabalobya ka. Sige, arin ako. Sige na. Ingat. Tanaw ko na ito ron. Tuyok lang sa unahan. Dito mong parking. Una ko! Una day ka di ay. Tita? Wala na mo ang husband. Hindi mo nga living partner. Sa'yo pa lang, mami. Sa'yo punta. Nalala ko siya kasimple. Kung magpadugay-dugay siya, magpadugay-dugay, punta. Mau bang? Kaya namin medyo kunin mo magkakagawa ka kita. Pagpagtapos ako naglagyo, kaya pagtapos ako nagmanila ni mong bano. Dito na kayo para magpagusto ta. Kung na kay basig maabot talaga po na dito. Abot na rin Batangas dito na siya. Dahil na darling. Saan luktok diya kay? Saan look to, abre? Yung kadali lang. Talian na dito. Mong matalay pasilid diya. Tanaw niyo wala. Balik na dahil niya. Lagi. Dahil lang. Nakalakaw na ko. Akong slipon ng gamay bangag. Wah, man. Sige ungo ko diri. Abrihan ako. Ni balik ka? Darling, isa pa na! Darling, day. Ha? O, di binuhatan mo kung wala ko. Hindi! Hindi sa balik ka lang kumat, no? Kasi pasabutan. Tart. Ha? O sa tart? I'm the princess of King Stashira! Kisa ka! Wala. Kitsa ka! Nain ka ganun sakpan na ka. Basilio? Noon dyan ang ingon sa mga Basilio! silingan. Ikaw si Basilio! Asan ibong nangon si Crispin? Ako si Sisa. Layas Ako ang inyong inaan. Layas na rin. Wala ito kaging kinahanglan. Layas na rin. Basilio! Ayaw ka pala yata, Basilio! Asa ba si Crispin? Layas! Salamat ko sa mga silingan nga concern sa kuha Dulanday. At least na yung mga concerned citizen. Hindi mo ko makaingon nga, pakialamero na kayo sila, pero tama lamang po sila nga nakialam. Kaya mo rin ay kong tangaan eh. Naring kamot sa wala. Kaya itong ex-day nga, sama na ito kasundalo daw. Wala ko nagsukit-sukit pa. Sakit kayo. Pero no, bisag gugman ako si Maymay. Kinahanglan akong mag-move on. Muna nga kung nagabiyahe mo ay lang mong palipat. Masige na sungkab iring sungkaban ng inyong mga binilin. Salamat kay Dulandayan more power. Inyong suwat magtatampo. Justin.